mga boss, kamusta ang YouTube natin ngayon? Bah, napakaganda. Bakit? Kumikita na kami guys, 50k per month. Power! Power! By the way, hindi, gusto ko ba na mag-thank you sa mga viewers natin? Shoutout sa inyo! Shoutout! Di dahil sa inyo. Kung hindi dahil sa inyo, guys. We're happy to announce that ano na kami. Actually, last month, na nalaman namin na we are qualified na to ma-monetize itong mga content namin. YouTube sa YouTube partner na kami. Kaya guys, huwag niyong i-skip yung ads. Huwag niyong i-skip yung ads. Okay, yan. Tulungan niyo kami para mag... Itong mic na to, mahal nito, di pa namin naaro. Nakabili na kami ng tag-iisang motor dahil sa inyo. Thank you guys. Tsaka boss, ako happy lang ako na itong dati kasi parang binag-iisipan mo natin kung tutuloy natin. Correct. Hanggang ngayon. De, pero alam niyo na ba kung magkano na ang kinita natin? Magkano daw? Tumataginting. Income reveal. Teamawa Podcast, income reveal. 67 dollars. $67. Sineselebrate po yan. Mini-wins. Almost 3K. 3,000 na. Depende pa sa currency exchange. Siguro mga ilang kape na natin ang nasambot mo. Tama. 3K na. Kaya kung gusto mo ng 3K Gcash, gusto mo 3K Gcash? Mr. Beast na. Iba ka ginawang halimaw. Ginawang halimaw yan, pre. Pero hindi pa natin makash out kasi minimum $100 sa YouTube. Malay natin. Kailan mo last chinek yan? Last week. Okay. Pero okay lang kami guys. Hindi kami attached dyan. Running lang ating metro. Kumita kami or hindi. Tuloy lang kami dito dahil yung ano pa lang, yung makatulong ka pa lang, yung mga comments pa lang ng mga viewers natin, audience natin na mga nagpapasalamat. Dami ko nakikita ganyan sa comments na. Oy, thank you. Ito yung podcast na may sense talaga. May sinasabi nila na at the same time entertaining. Ang ang laking kumbaga parang di matumbasan ng pera. Yes, yung joy na naibibigay niya. Pero natututo sila, sinasabi nila. Tsaka mas gusto nila kung may pag-giveaway tayo. Opo, ginoong halimaw. Pero back to topic, yung mga nasa comments. Actually, tutuwa din ako kasi ito, for example, shoutout to from episode 2. Episode 2, tagal na yan. Current episode. Ano title ng episode 2? Bidyor ka ba? Ewan ko lang kung ito talaga totoong pangalan ito, pero malamang hindi. Shower out muna kay Kuroko Uzumaki. So ito guys, pinag-combine na. Sino? Kuroko tsaka Uzumaki. Kuroko pala yun. So ito guys, itong episode na to, ilalaan namin to para sagutin ang mga comments niyo. Kasi baka sabihin nyo, suplado na kami. Kumita na kami ng $67 eh. Oo, ang dami. Baka sabihin nyo, uy, kumita na $67, suplado na itong mga to. Hindi. Pero dapat nagpapag-giveaway nga tayo. Puro agad yan, papag-giveaway natin. Meron yan. Meron na papag-giveaway. Softbox. Godox. Mahal yun. 5K yun. Babalik pa lang. Pag nag-2,000 subscribers tayo sa sa YouTube, may pag-giveaway tayo. Kahit 10,000 na naman. Yung konti naman ng 2,000. Ano ba naman yung mga Gcash, 500, Starbucks. Papag-giveaway kami guys. Kuripot lang to mga to eh. Kinakabahan natin. Pag nagbigay ka, may ano pa. Sino ba nanalo? Yung naka-share, naka-like, naka-subscribe, naka-join sa Facebook group Hindi, ganito yan. Mamaya sasabihin namin yung mechanics paano ka mananalo ng giveaway na. Grabe, live namin ito pinag-usa. Yan tayo. Hindi ito planado. Parang nape-pressure pa si Leo eh. Oo. Bago kung kasi sabihin ni Paolo. Grupong halimaw tayo. Okay. Basa ng mga comments. May malapit na isang comment dito. And parang for me, ngayon lang natin ito naisip eh. Hindi dahil sa'yo. Thank you dito ha. Balikin na nito, episode 35. Supplemental lang to actually yung kay Tito Mikey na nasa Lasal. Yan. Tapos ang nag-comment nito si Doms Pusey. P-U-S-E, Puse. Okay, Doms. Ang tanong niya, ganito. Sana daw magkakaroon ng full episode dito. So, ang tanong niya, ano ang gagawin mo pag nanalo ka sa loto? Any advice? At saka, mayroon pa siyang binigay. Maganda to, detalyado. May amount, eh. May amount. 100 million pesos. Ganda yan. Dami. Jo Marie, anong gagawin mo pag nanalo ka sa loto? 100 million for example. 100 Dari, ngayon million. Na, eto na, nanalo ka sa loto. Anong pakiramdam mo nanalo sa loto? Woo! Bigyan ang lahat yan! Pigil na. Kasi baka magreklamo yung editor natin eh. Okay. Sumisigaw daw sa mic. Baka sumisigaw sa mic. Gusto ko. Pero yung mukha, ganun na yun. Yan yun. Gets. Pasumin nga, Drek. Pasumin yung mukha. Anong gagawin? Nanalo, 100 million sa loto. Bibili ako private plane. Ah? Magkano ba yung private plane? Magkano ba yun? Oo naman. Parang wala ah. Search na natin. Private bus. 120 M. Kulang ka pa 20 M. Si Grant Cardone meron nun eh. Nakatotohan na naman, Jo Marie. Talkshita naman na ito. Ayun yung top of mind ko talaga. Napag-aalataan tuloy tayo. Ano yung plane? Para mapagsabil. Ano yung plane? Pumunta ka Laguna, Paranaque. Tingnan na, bili ka na. Anong mabibili mong aeroplano? Akala mo talaga kung sino itong busy-busy na walang time sa traffic. Tsaka plane, hindi ka makakalapag kung saan-saan. Helicopter pwede. Taga-Paranaque ka, Ortigas lang ka tayo pupunta. Hindi nga yun yung pupuntahan. Hindi kaya bro, kasi ang, ayun, how much does one private plane cost? On average, you can expect to pay between 20 million and 30 million US dollars. Isang billion piso yun, boss. So, kulang. Installment mo na lang, installment. Walang basagan. Kulang. May mga mamurahin naman plane dito sa atin eh. Pwede. Sige, ano yung plane? Hindi. By essence, bigla ko lang siya naisip kasi, syempre, parang ano. Trip? Hindi. Ako way of giving back. Sa parents ko, family ko. Sama ka na, Joms. Ikaw naman na, Rick. Ikaw naman na. Tama ka na. Puro ka unggo yan. Basta plain. Ang ganda doon kasi hindi natin ito ina-expect eh. Di ba? Hindi ko alam eh. Essence lang. Ano kayo? Bibili kayo? Investment. I-invest ko. Utangin na. Ako, plain ako. Galit. Ba't ka galit? Bakit ka galit? Laban mo. Hindi, seryoso tayo. Seryoso to. Baka seryoso tong tanong ng... O sige, ito. Ako na mauna. Sige, mamaya na ako. Ako na mauna. Sige. Ako gusto ko lang i-donate sa charity. Ayan yung sinasabi ko sa inyo, guys. Bakit? Sugar-coated. Ikaw mo, gusto mo plain. Ako, donate sugar-coated. Marami matutulungan. Ikaw mo, gusto mong Ikaw mo, yung plain gusto mong i-give back sa magulang mo. Sa family. Paano mangyayari yun? Ako, charity eh. Ganda ng intention ko, charity. Poor mindset. Bibili ako something na walang sa akin. Bakit sa charity eh. Hindi charity. Ayos. Ako muna. Bigil tayo sa mga superficial shit na. Pahingan nga muna natin to. Parang may gustong ipasabog eh. Bibiling ko na yung dream house ko. Okay. Magkano yan? Siguro mga 35 to 40 M all in. Saan yan? Naalam ko may face ka na naghanap ka ng dream house mo. Anong, sinong anto? Yung influencer, yung gumawa ng dream house na nakikita mo? Yung si Pinoy Architect? Saan yan? Ay hindi, mga bandang alam ko ba Cebu, Skypod. Pilipinas pa din. Pero ako, yung gusto ko, dito ba Cavite area? Kasi Cavite yung mga friends ko, Cavite family ko. Teko. Hindi, itong Tanza. Ayoko magbanggit ng brand. Malapit. Okay. Between Tanza, Gentry, and basta Cavite. Imus. Basta Cavite area. Cavite area. Kasi ako, yung gusto kong bahay, boss. Gusto ko bungalow. Ayoko actually ng may second floor. Sinatamad umakit ba ng hagdan? Ayoko ng sobrang laking house, pero gusto ko ng malaking lote. Napakamahal guys ng lote. Sa Cavite, yung mga prime location or yung mga magagandang subdivision, mahina 60,000 per square meters. Okay. So, ako gusto ko minimum 500. Square. Minimum 500. 60,000? Lote pa lang to? Oo. Sa silang kasi, 900 lang per square. Kaya gulat na gulat yan. Sa probinsya. Okay. Doon sa amin, malapit kasi sa Manila yun. Oo nga, tama. 30 minutes away from Moa. 30 million na, pa lang, lupa. Sabi mo 60K. Sige nga. Ayan 60K times 500 square. Sa 35M. Ang liit. Diyos ko guys, nare-realize nyo ba yun? Yung 100M. 30M, pang lupa lang pala yun. So, 5M lang yung pang bungalow mo, pre. So yung pampagawa ng bahay, magkano per square ang paggawa ng bahay? Depende. Sabihin depende yan. Usually 25,000 per square? To 30K. Sa architect per square? Per square. Depende pa yan kung magpapa-interior ka. 30 mataas na yan. Kunyari, 30K per square. Yoko na yan. Bago na. Ayun, 45M. Oy, 45M house and lot na. Sa 60K? Oo. Kapag ang 30M ang compute mo kanina. 30M ang lupa. 15M ang paggawa. Oo. Construction. O di 45 total. Ayoko na nga yan. Nangihinayang ako. Oo. Jeric mo na. Ako ano? Ewan ko bro, pero magastos talaga ako eh. May dream car. Anong dream car? Ako gusto ko Porsche. Hindi, parang ngayon. Iba na. Porsche 911. Nagsakta ko kailan ninong Ray yung Jeep. Pang training. Wrangler. Oh, Jeep Wrangler. Yung may tent. Magkano yan? Tent, nasa 4.3. Ayan, tinignan nyo na. Tinignan na. And kasi ano yun eh. Part din to ng ng usapan. Kasi, paano kang bumagsak yung 100,000,000? Ba't di natin masagot? Kasi hindi natin to pinag-iisipan before eh. Oo nga. Eh, isa sa mga step para maka... Tigilan mo kami. Sinlat mo ka. Tinabla mo na eh. Hindi bunggo. Ayan, isa. Actually, maganda tong tanong na to, guys. Kasi, ang sabi sa law of attraction, di ba? The faster na sobrang klaro sa'yo yung mga gusto mong mangyari sa buhay, the faster na ma-attract mo yan. Okay. Diba? Part lang to ng law of attraction, pero yun yung sabi. Ngayon, kung klaro ka na, kunyari, magkaroon ka ng 100M, klaro ka kung anong gagawin mo doon sa 100M, mas madali mo siyang ma-attract kasi alam mo na gagawin mo eh. Klaro na ako. Yung iba kasi hindi nila alam gagawin, kaya nahirapang mag-attract. Okay, tama yan. Klaro na ako. Klaro ka na. Anong gagawin? 45M, lista mo na. 45M, dream house. Okay. Kukunin ko na yan para hindi ko na yung problemahin. Tama. Okay. So kukunin ko na yan, 45M, lista mo. 45M, lista mo. Ano pa? 55 ka pa? Okay, around 35. 35 years old? Okay. Bibili ako ng condo units. Puro studio type. Saan? Okay. Manila area. Bakit? Pang rental ko. Rental properties. Kasi imagine mo kung meron, sabihin mo 3M isa. Parang walang ganun. Walang ganun sa Manila. Wala. Oto ka. Pre-selling. Condo? Yes. Wala. Pre-selling. Wala. Maniwala ka sa akin. Nag-canvas na ako ng condo. 5. Kasi yung 3 million, dito na yan. Sa Cavite na yan. Prime location ng Cavite na yan. Kahit pre-selling ha? O 5M. 5M studio. Pwede. 5M. Studio type pwede. O ilan na yun? 6 na condo unit. Kasi malamang kukuha ka niyan sa kung ano... Makati, Ortigas, mga ganun ba yan? Pasay. Malapit sa school. Okay. Yun ang gusto ko. Okay? So, sabi mo ng 35M, so 7, mabibili mo. 7. 6 to 7, sabi na. Na pinaparentahan ko ng 25K each. Okay. So, cash flow yan. Okay. Na may bahay na ako. So, may 20M ka pa. May 20M pa ako? Oo, meron pa. Kotse, meron naman eh. I guess sa parents ko. Anong gagawin mo sa 20M? Bibigyan ko sila ng small business. Yan. Anong business? Hindi ko pa rin sure, pero mag-aalat ako diyan siguro mga between 5 to 10M. Sabi natin 10M pang negosyo nila tito-tita. Tito-tita, shout out. 5 to 10M. Gusto ko may mapagkaabalahan sila kasi parang may bago silang baby na saka mas nakakabata yun. Exactly. And then lastly is yung 10M I think ano ko to gagawin ko tong wala pa eh babangko ko muna yan. Ako klaro na. Buffer ko yan 10M na yan. Hindi ko yun ubusin. Okay. Hindi ko ubusin. Ganda nun na, may buffer. Siyempre, buffer yan. Buffer ko na lang yung 100M, tsaka ko naisip. So sana nasagot ko yung tanong mo, no? Ganun gagawin ko. Yan. Ako naisip ko na. Naisip ko na yung sa akin. Ikaw muna. Okay. Siyempre, 10% tights yan. Ayan, totoo na. Yung 10, tatights ko na yung 10M. Ha? Yung 10M, hindi ko na ibabuffer. Itatights ko na yun. Nakalimutan nila eh. Kahuli-huli yan. So, 10% matik yan, tights. Okay. So, 10M, hindi ko sure kung kaya na niyang, kasi isa sa mga pangarap ko magkaroon ako ng sports foundation. Feeling ko maliit pa yung 10M, pero kung kaya niya nang makagawa ng isang sports foundation, dun siya. Basta naka-reserve sa tithing. Okay. Tapos, isa-isahin ko na yung mga pangarap ko. Gusto ko magkaroon ng supermarket. Okay. So, yung supermarket na ano, siguro mga 10M din siguro yun. Okay. O 10, 15M. Sabi natin 15M, okay, supermarket. 15M, restaurant. 15M, supermarket? Oo. Convenience store pa lang yan. Convenience store? Hindi. Sari-sari store yan? Oo. 15M, convenience store lang yan. Hindi, yung supermarket na sobrang ano... Laki yung ano lang, supermarket na pang local. Local lang. Hindi super yun. Locks lang. Market. Ano local mo? Market. Local market yun. De, yung upgraded na ano na tindahan na. Kasi may tindahan kami sa bahay. Yeah. So basta mga 15 million ilalaan ko dyan. Okay. Nasa okay. 40 ka na. Okay. Nasa 40M na ako. 40M na. Mga 15 sa automated na yung pinto. Hmm? Automated na yung pinto. Alin? Ng supermarket mo. Depende. Magkano ba yung pinto? Nag-isip pa ng paraan para makatipid. May 100 billion ka, boss. Okay. Okay. Sana yung nagtanong nito. Sana na-entertain ka. Sana gagawin natin lesson. Okay. Gawin natin lesson. Tapos, katulad kay Leo, rental properties din. Okay. Okay. Gusto ko, within Cavite lang, kukuha ako ng 3 kondo. Ano yan, mga 3 to 4M yan each eh, so 12M. Okay. 3 kondo, tapos apartment na 5 pinto, dikit-dikit, apartment, 2 floor. 5 pintong dikit-dikit? Hindi, 5 doors na apartment. Ilang bintanas? Dapat pag joker dito, hinahampas na kami. Alam mo yun? Gusto mo magpabilo ko, Jaryo? Sila Tito Vic and Joey. Hampasin mo, di ba, TVJ? Kanya-anya. Eto hindi ko sure kung magkano gastusin pa dito. Limang unit. Yung, alam mo yung parang townhouse na apartment, tas 2 floor, tas may garay sa gitna. Mga magkano yun? Same lang din, ano, yung 20K, 25 na ano. Sabihin natin, andun na yung lote ha. Oo. 20K, 25. Kung, depende kasi yan sa value eh. 25, ilang square meters ang isa? Maliit lang yun. Usually 56 yan, or 60. Times 5. Times 5. 7.5. Lahat-lahat na yan? Kinonsider ko ito 25,000 per square meter. O gawa bahay pa lang. So sabihin natin times 2 mo na lang para kasama lote. Pwede ba yun? Oo, times 2. Times 2. So 15M ulit. Okay, 15M ulit. So magkano na? Nakamagkano na ako? Plus 27. 67M na ako. 67M. So meron na akong ganyan. Ano pa ba yung mga pa? Siguro yung another 10M, i-reserve ko sa travel funds. Okay. Kasi gusto ko mag-travel kaming buong pamilya. Oh. 10M? Oo bro, kasi ang mga pangarap kong mapuntahan namin, isa sa mga sure ball na pasok sa 10M, pupunta ako ng LA, manonood ako ng laro ni Lebron James, front row seat. Yan. So, $100 agad yun eh, ilang kaming pamilya, di ba? Ay, $100,000 siguro yun. So, sure ball yan. So, 10M, Europe Tour, pangarap ko rin yan. Maldives, pangarap ko rin yan. So, travel fund, dalagay ko na yan. 10M, 80. Travel funds. 77 yan ah. 77. So, magkano pa? 23 billion. Diyan ko na bibilin yung ano ko. Gusto kong bahay at gusto ko na ba ng bahay at lupa? Pwede. Hindi ka sure pala eh. Kaya pala di na. 23M. Hindi pa rin klaro. 23M. Hindi pa kasi sure doon sa bahay lupa eh. Kaya nga inisip ko pa eh. Siguro ano na yan? Sa totoo lang, alam ko nung nabanggit yung bahay lupa, nang hinayang ako, parang magkaka 100 million ako, tapos kalahati, uubusin ko sa bahay. Walang balik ng pera kasi pag tinuluyan mo yung bahay mo, di ba? Kaya ako hindi ko masyado, ako lang to ha, hindi ko pa siya masyado, hindi siya nauuna doon sa listahan ko eh. Pero since napanaluno ko lang siya sa loto, sige. Kanya-kanyang trip lang to sa buhay, guys. 100M ko naman to eh. Hindi naman liyo eh. Oo. Kaya ka. Ako gusto ko sa'yo. Kaya din kayo. Di ba? So siguro yung 23M yan na yung bibili na ako nung ano ko. Gusto ko mag-setup ng ano eh. Ng Ford Ranger Raptor. Mag-setupan ko ng medyo pang ano. Pang harabasan. Yun. Tapos Ducati. Magkano Ducati? Ducati mga 1.2. Depende. Mga magkano? 3M. Depende. 1.2, 1.2. Dito ako motor ka ito eh. 1.6, 1.2. Depende sa modelo. Yeah. Ba't nagmumotor ka ba? Hindi, gusto ko lang magmotor. Ba't babayad ako ng 10K pang ano, enroll ako ng ano, motor. Diba? 10K, ilan na lang. 10K. Binupalan. Magkano na yan? So 87 million. Okay, sabi natin okay. 87 million pambili ng mga laruan. Ka pa, may 13 pa, 13. May 13M pa ako. Pabayan. Ano na yan? Pang gawa ko ng ano, pang pondo ko yan sa media group business na gusto ko. Okay. So magkaroon ng media group business eh. Mga ganito, magpapondo ng mga ganito. Para makatulong din sa ano. Pwede ko rin ano, pang pondo yan pag tumakbo akong barangay captain. Yabo ko. Ito naman si Cap. Bigla ka naging politiko. Cap. Politiko na yan ah. Public service. May baan yan eh. Public service. Way of giving back. So yun yung win-away ko eh. Media group. Makakatulong din kasi ito eh. Ano ko public service. Okay. So win-away ko pa yan. So yun na lang yung medyo ano ko dyan. Questionable. Mga dinato ka rin presidente. Hindi naman. Captain lang. Captain lang. Step by step. Okay happy na. Ka na doon. Happy na. Happy yun na. Ang entry mo? Mm. Pangit. No. Ano, feeling ko sobrang hahaba ito eh. Lalo na isa-isain natin lahat eh. Sige, isa-isain mo. Hindi, ako. May isa akong pinakagusto. Alam mo yung ginawa niya no, ni Nas Daily? Nag-invest siya sa ibang bansa tapos may parang passport siya na citizenship by investment. Pumayag eh, peking passport? Hindi, citizenship legit? By investment. Paano yun? Paano yan? Boss magano parang tinatawag doon golden passport na kapag mag-invest ka, kunyari ito, example sa kanya, St. Kitts na country. Which is, ano? St. Kitts. Country yan? Country yan, bro. Saan yan? South America, malapit sa ano. Okay. Ngayon, pag nag-invest ka doon, yung power ng visa, yung passport na yon mas malakas yung power kaysa sa ano. Sa Pilipinas. Oh, so pero, magkano mga gastos mo dyan? Boss, ano lang yun? 1 million lang yun. Okay, 20,000 USD, di ba? Ano yan? Counted na yan. Sige, counted na. Yun. Ka pa. Oh, meron ka ng golden passport. Golden passport. Ay, tapos, okay. Travel around the world lang. Okay, magkano pang travel? Feeling ka mga 10M. 10M din. So, 11M. Ano, family. 11M pang travel fund. Ah, pwede. Nice. Ano ba? Next. 11 na. Long story short, pati dun sa inyo. Yung mga paupahan na ginagawa nyo. Hindi, pwede collab tayo. Iba na din mo? Iba na din M ko? Boss, 200M yun. Power. May budget ako, bro. Boss, maggawa na lang kayo subdivision. 15M pang apartment. Magkano budget mo? Hindi na tayo magsasama. Sige, magkukulab tayo. Hindi na tayo magsasama. Ha? Hindi na tayo magsasama. Basta, naalatag na yan. Pero actually, magkulab na lang tayo. For example, yung mga ganon. Hindi magkulab, ha? Ano yun eh? May mga presyo na yan for me. Mga 30M, ganyan. 30M. O, pati sa resort na dati kong binabanggit na sa... Sama-sama na yan. Sama-sama na yan. Mga 70 yan. Ganda yung resort, no? Boss. Wala pa tayo. Pangit. Sige, ako na bahala. Oo, nagandahan ako dun. Hindi, sagot ko na yun. Ako na lang magre-resort. So, 30M. Simple lang ganun. Hindi, plus yung resort pa. Iba pa yung apartment eh. So, 30M apartment lang. 32 actually yun eh. 32M apartment. Resort magkano? 40. 40 ang resort? Oo, pero ano na yan? So, 72, 83 ka na, bro. 83M ka na. Hindi, plus yung jeep ko pa kanina. 83, 87. 4M. Oo, may jeep nga yan. Oo nga, may jeep. Nakamping yun eh. Tapos, ano? Isi-set up mo pa yun. Hindi na. Sakto na lang. Mga 5M. Sakto na yun. Okay. 5M. 90 mo na. 90. 10M na lang. 10M. May 10M ka na lang. Ano? Tights. 10M. 10M. Buti na habol mo. Saan mo na tights? Di pwede nga choose-an lang to. Ang sinusuportahan ko kasi ano eh. Mga... Dagat. Tawag dyan. Special ano, special child. Yung special needs. I-double down mo lang doon lahat. Okay. Maganda yun. O, ito na. Puntahan natin si Aeroplano. Tignan natin ha. Baka sana naman nag-improve ha. Aeroplano ha. Ito sa akin, ito entry ko. Bilhin mo na lang yung PAL. Kulang yun. Okay. Hindi, ito yung naisip ko. Ito seryoso na to. Seryoso to. Kami seryoso. Kanina pa kami seryoso eh. Nagjo-joke ka lang pala. Sa akin ano, ayan kagaya nung sa inyo kanina, of course yung tights very important. Yung 10%, yung 10M doon agad. Okay. So, anong saan mo itatights? Ako sa The Feast. The Feast. Shout out. Yan talaga ang ano, organization ko. Yan. Tapos, actually nakuha ko to eh. Kasi 'di ba ano right now, nakatira kami sa Santa Rosa, Laguna. Meron kaming mga kino-conceptualize. Yung una, building ano generational wealth through business. Anong business? Ang nakikita ko ngayon, chicken. Chicken? Anong gagawin mo? Distributorship. Distributor kayo ng chicken. Oo. So, saan ba tawag dyan pag sa mga chicken? Chicken distributorship. Okay, sige. Magkano? Walang tapong kasi dyan eh. Kasi yung manok, kainin. Yung paa, iihawin. Isaw, iihawin. Ultimo puwet, isol. Lahat. Ulo. Lahat. Ulutan yan. Lahat. Balahibo. Anong ginagawa sa balahibo? Duster. Duster. Hindi, ako. Basta hindi natatapag. Basta hindi natatapag. Mema lang, mema. Duster. Hindi, gagawin niyang ano, alam mo yung pang-train dun sa panabong? Oo. Yung peking manok? Ganoon. Okay. So, magandang business yan. Magandang business. Yung, actually, meron na akong ano sa isaw. Si Tita Kim. Oo. Meron ka nang didistributan. Yung isaw. So, magkano budget mo dyan? Kidding aside, ano? Nakausap kasi namin yung ano. Pwede ba magbanggit? Bawal. Sige. Nanalo sa loto. Basta ano, big company dito. Big company. Distributor ng chicken. Mga roughly 25 to 30. Pero sige, so 30 natin. Okay. So 40M ka na. 40. Bakit? Okay. Teka lang, anong balik niyan? Magkano tingin mong balik niyan sa'yo? Na ROI? Malaki bro. Kano nga? Seven figures monthly. Monthly. Wow. Maliit yun, maliit. In 3 years... balik taya ka na. Balik yung 30M. Oo, tapos ano siya, generational wealth. Ibig sabihin, ma-experience siya ng kunwari. Nilukas ng anak ko. Depende kung gusto magmanok nung anak mo. Oo, pero kahit hindi niya i-handle, may experience niya. Di ba? Kasi ang laki. So yun. Yung next, kasi di ba pinag-uusapan natin kanina, real estate. Bibili ng units. Bakit pala, no? Ba't pala chicken naisip mo? Curious lang ako. Bakit chicken distribution? Actually, gusto ko sana ice. Hindi ko talaga ano yan. Hindi ko talaga trip yan. Wag na, tanggalin na. Hindi, pero kasi based on ano, result, dito sa atin na, mga mang-inasal ganyan, Jollibee, sabihin ko na yung mga brand. Meron kasi akong nakausap na ano, ano ba talaga yung full potential nito? Kasi kung etong mga to, nagluluto, nagsiserve ng mga food, mas lalo yung mga nagsusupply sa kanila. So sa'yo na ako kukuha ng manok. Yun. Kasi may restaurant ako eh. Di ba? Meron ka ba kanina? Hindi ka naikinig. Panoorin mo tong podcast para malaman mo. Hindi ba marami ng competition dyan? Yung totoo bro, meron pang ano, shortage dyan. Talaga? Ooh. Ganun kalakas ang ano. Ganun kaganda yung market. Okay. Nagkakaroon na shortage. 40M na. Another 30M, ginagawa kasi ito ng father-in-law ko, nag-flipping homes, build and sell. Build and sell. Magkano budget mo dyan? 30 nga daw. 30M. Pero ito, of course, number one, mag-vary kasi yung, hindi ko mabuhos, for example, 30M for a single property. Hindi siya ganun eh. Minsan, makikitaan mo ng potential. Kagaya nung pinag-usapan natin last time, oy bro, meron ako nakitang lupa. Di ba tinawagan kita? Yung nasa Elio ka. Na, pero, ano, mura nga niya na. Ngayon, pwede kong... Construction firm ba yan? Not necessary. Ano lang, buy and sell lang. Oo. Real estate agent. Build siya. Build and sell eh. Meron kang partner na construction. So, for example, bibili ka lang ng property. So, financer ka? Financer? Oo. Ako yung mga kapital talaga, technically. Build and sell. So, for example, si Jeric may lupa. Uy, nag-usap kami na negotiate. Ang ganda ng presyo below the ano market price. Kasi merong mga computation yan per square meters, capital gain tax, di ba? So, nagkasundo kami. Tsaka ako siya bupondohan ng magkanong iba-budget ko for building, for construction. Tapos, syempre, bebenta mo siya. Anong tawag sa'yo? Di ba may construction firm ka na partner? Ikaw, anong entity ka? Developer. Oo, ganun. Pero ano ka, businessman ka talaga bro. Hindi, developer, yun yung construction firm. Build and seller. Builder and seller. Technically, entrepreneur ka, businessman ka. Ganun siya. Madaming ganyan. Capitalist. Oo, capital. Magkakapital ka lang. Yun. So, ayun yung ano, yung naisip ko. Nice. Ganda. Kasi ano eh, ang ganda talaga bro. Actually, late ko na lang din alaman. Kasi technically wala naman siyang, di ba ako nagbabayan sila ako ng kotse, wala siyang difference, it's just that, iba lang yung vehicle ba kumbaga sa kanila, naging bahay, sasakyan. Mas fast moving yung kotse, mas capital intensive yung lupa, pero mas maganda rin yung return nun. Correct. So yun ang naisip ko. Ang maganda kasi dyan, yung buy and sell kasi ng sasakyan, pag natenga sa'yo yung sasakyan, yun. Nag-depreciate. Oo, nag-depreciate. Tsaka gastos yun eh, di ba? Baliktad sila. Unlike yung lupa, kahit matenga sa'yo, tumataas yung value. Oo. Nice. So, 70 na. 70 na. Yung 10 million, meron na akong traditional business, dalawa na, build and sell, tsaka chicken distributorship. Yung may 30, ay, Taka. 30M na lang. Oh, 30. Oh. Yung 10 million, 10 same sa inyo. Gusto ko rin mag-travel. Okay. Travel. Yan, pero ano, yung... Saka magte-travel? Local lang, Palawan. Hindi. Yun yan. Kaya ko na yan. 100K lang yan, Palawan. Oo. Oh. Gusto ko Europe. 10 times siya magka-Palawan. Eurotrip ako, Eurotrip. Ay, saan sa Europe? Saan sa Europe? Yan, yung ano... Germany. Gusto ko puntahan bro yung ano. Ano? Yung museum ng BMW. Oh, Germany. Okay. Yan. Gusto ko yun. Okay. Cargay talaga. Cargay yan. Cargay yan. Tapos, wala ko plain guy na yun. Karna ulit. US. Siyempre, marami kami family member dyan na hindi pa ako nakapunta doon. San sa US? Gusto ko sa Maryland yan. Meron akong mga family. Maryland? Boston. Boston. Okay. So, 10M. 10M para dyan. So, 20M na lang. Oo. Yung 20M, tsaka ko na siya iisipin. Oy. Ilalagay ko muna siya sa bank kasi. Bakit? Lugi sa banko yan. Ay, inflation. Alam mo ba yung inflation? Ay, hindi to matatama ng 100. Bakit? Hindi nag-tighting. Nag-tighting ako. Dinahigin. Panorin yung podcast natin. Panorin mo muna. Sabi niya. Una-una sa The Feast, yung organization ko. 30M daw. Para sa distributorship. 40M. Para 30 sa... 30 lang. 30 lang. Ah, mananalo ka na. 20M. Kaso may 20M na butas eh. Hindi, buffer muna. Hindi, sumama ka na lang sa akin. Takbo tayong barangay captain. Konsehal mo to. Tanod kita. Ano? Ayan. Ha? Yung 20M. Sa akin. Yung 20M, gusto ko muna siyang ilagay sa bank. Kasi, ang natutunan ko, ito yung isang nagme-mentor sa akin. Ano? Talagang nilulook up ko siya. Very important na meron kang hawak, may bala ka. Yeah. Whenever na may opportunity na ano na magpapakita, may buffer ka. Kasi correct. Kesa naman ano, for example, nag-flipping homes, nagbi-build and sell tapos biglang kailangan mo. Hindi patalo ko na lang to. Yan, kunin mo na yan. Kailangan ko lang ng ganitong amount versus meron akong ano, emergency fund. Oo. Uy, sakto. Maganda nun, ganda nun. 13M ko emergency fund. Para meron akong buffer. Hindi mo na ako tatakbong captain, barangay captain. Ayun. Okay. Ganda nun. And yung tama, mag-buffer muna ako, hindi ako mag-tighting. Yung kahuli-huli ang sinabi ni Jo Marie, ano yun eh, ewan ko pero sobrang halaga talaga na meron ka sa bangko kasi, may 20 million ka doon na wala kang ginagawa. Boss, pwede mo pang i-leverage pa yun eh. Kasi makikita ng bangko, okay yung ano mo, pag-handle mo ng pera. Emergency fund mo rin. Credit line. Pag-ayos. Tsaka yung confidence mo na anytime may mahuhugot ka. Tsaka yung iba yung lakad mo niyan eh na parang afford ka yan. Kahit di mo naman bibilihin. Paano lakad niyan? Pag may 20M sa bangko? Taas na Pag may 20K lang, 20K. Medyo na yun. Ganyan yan, taot-taot makabasag. Medyo na yun. Makabasag yun. Ala, ingat yan mag-drive kasi wala tayong pambayad dyan. Tama. Well, anyway, so guys, kayo excited din kami mabasa kung ano yung mga gusto nyong gagawin nyo rin. Ano gagawin nyo sa 100? If ever manalo rin sila. Oo, kung manalo ka ng 100M. Kayo naman, anong mga saan nyo siya gagamitan? I-comment nyo yan sa chat box. At yung may pinakamagandang comment. Isha, shout out namin. Correct. Sa next video. Shout out. At i-comment nyo guys, i-shoutout din namin yung mga mag-comment ng 100M dyan sa comment section. Yan. At pag in-ignore mo to, mamalasin ka 10 years. Sama mo na share. Pag hindi mo to share sa 50 people, mamalasin ka. Pero pag share mo to, may chance kang manalo ng 100M. Sa kung tataya ka. So, yun, no, siguro narinig nyo ko ano yung mga diskarte namin. Magkakaiba, no? Magkakaiba yung diskarte. Tingin nyo saan kayo mas naka-resonate, alin yung mga nagustuhan nyo, or kayo, baka may mas mga better ideas kayo sa amin. I-share nyo yan sa amin, i-comment nyo yan, or dun sa ano natin, Facebook group. Facebook group, Men's Self-Improvement. Yeah, so, tsaka ang ganda nito bro, na-realize ko lang. Kasi, one of the things na ginagawa namin, no, isa sa mga ako personally, is part of my routine is visualization. Yung nakikita ko, yung ini-imagine ko, yung mga bagay na gusto kong ma-achieve, maybe hindi ko pa kaya sa ngayon, in the future, binivisualize ko na siya. Para pag dumating ako dun sa point na yon, nakita ko na to eh. Tsaka madagdagan yung excitement ko sa buhay. At mas mabilis mo siyang mamamanifest. Mabilis mo siyang mamamanifest. Visualization tawag dyan. And ang ganda nito yung kaya somehow meron na rin kaming mga idea kung anong gusto namin gawin sa 100M namin. Simply because pinapractice na namin to through visualization na hopefully mapractice nyo rin. Na imaginein mo lang 5 years from now, ano yung gusto mo ma-achieve? Diba? Tangible or intangible man yan. Limitless possibilities yan, boss. Dito kasi lalawak yung ano mo eh. Okay. Diba? Yung pagtingin mo sa buhay eh. Eto, may request lang ako. Pagbigyan nyo ako dito. Oh, kasi, sige. Eto, guys, ano to? Kinukulit talaga ako nitong taong to. Kasi talagang #1 fan daw siya. Ba't di natin siya sinashoutout? Nagko-comment naman daw siya. Kayo na ba ito request sa akin? Ilabas nyo naman ako sa podcast nyo. Kahit di nyo na ako i-guess, pakita nyo lang ako. Kel Josh, halika ka dito. Eto guys, si Kel Josh, we met him last year. Nag-train to sa organization namin and now officially part of our organization. So Kel Josh, mag-hi ka naman. 23 years old to guys si Kel Josh. Engineer, pero ngayon ay kasama na namin as a professional investment consultant. Bibigyan ka namin ng airtime. Bilisan mo lang. Batiin mo yung ano mo, mga magulang mo. Anong sabi mo kay nanay? Kay tatay. Ikaw, 100 million, nanalo ka. Ano ang gagawin mo sa 100 million? Hawakan mo, ano ka ba? Guess na guess ka. Grabe lang, bigla ako dun 100 million, binigyan ako. Nanalo sa loto. Ay, nanalo ako sa loto. 5, 4. Kasi nakita ko talaga. Ako kasi gusto ko investment talaga sa sarili ko sa business. Paano? So, paano ko yung gagawin? Magkano? Kasi ano, siguro, marami kasi yung option, di ko alam siguro. As ako ng mga investment consultant pa, mga iba pang expert. Siguro, investment consultant ka. Kaya nga eh. Pero best na nakikita ko kasi, like invest itong 100 million, tapos magkaroon na ng income from it. Siguro ano pa nga, nainip na invest. So yun eh. Ano magkano? Saan ka mag-i-invest? Yun nga parang magawa lahat yun. Ano nga? I-invest ko maybe mga money market funds or yung mga pang short term talaga na magkakaroon na ng passive income. Magkano? 100M nga yun yung una option ko. Lahat ibubuhos sa investment. Anong klaseng investment yan? Or maybe yun yung una option ko para magkaroon ng passive income. Pero ito na, sige, gagayahin ko yung yung ginawa niya na rin. Siguro, una tight, syempre. Okay. Magkano? Syempre, 10% tights. Okay. Sa akin kasi iba ang tights out offering. Okay. So yung offering ko, another 10% pa rin yan. 20. Okay. Na lang. 20M. So yun, kasi mahalaga yun, mamigay ng pera eh. So para sa akin, meron yung balik. Okay. Malaking balik. So ano pa mga natira? Yan, investment sa business. Yung mga gadgets, yung mga kailangan ko siguro, gusto kong mag-establish ng solid na social media managers, ganyan, yung mag-edit ng videos ko. Kasi yung nakikita ko, nasa sarili ko na magiging influencer talaga na ako, create lang content. Yung mga equipment, yung mga ganyan. Kumbaga, nga pala, guys, i-follow nyo to. Sikat to sa TikTok. 100,000 followers. Lagyan mo naman. James Hermano, ano ba alam mo doon? Coach Kel Josh. Coach Kel Josh, business investments. Yung mga content ko related about finance, business, investments. May mga economics ba. So, yun. So, kukuha ka ng team para dyan. Magkano budget? Di ko pa masabi. Sige, sabihin natin, 10% ulit. So, 10M. 30M ka na. 70. Anong gagawin mo 70M? Siguro, and una investment siguro sa sarili ko at sa family. Siguro magka-travel kami. Ganyan. Travel, magkano? So, ayan, sige, 10% din natin. 10M, 40M. So, 60 na lang. Ano pa gagawin mo 60M? Siguro, investment ko muna talaga. Investment saan? Maybe real estate or siguro yung mga basic lang. Magkano real estate? Real estate ay kalahati nung natira. Ilan yan? 40M. 35. 30. Yan, condo, lupa, apartment, bahay. Condo, lupa, apartment, bahay. Anything doon except bahay. Okay. Okay, so 30M na lang. May 30M ka pa. So yung natitira, yan na yung mga short-term goals na investment. Like yung mga money market funds, savings account. Sa mga liquid asset yan. Yung tipong, ayun nga, siguro bonds. Ganyan. Stocks, bonds, mutual funds. Money market, yan, ganyan. Sa TRTM dyan mo nalalaroin. Yan, okay. Crypto, mga... talpak. Yeah, pwede. Boss, magkasama bilis. Money market. Short-term to eh. Short-term. Yung mga short-term, yung tipo man. Yung low risk, pwede yung low risk ito sa'yo. May makukuha ko na parang passive income din. Kasi syempre parang biglang changes yun sa finances ko na sobrang laki, di ba? 100 million. Correct. And ako parang so wala kang buffer, wala kang tinira sa bago, sagad. Hindi patay. All in. Yan yung kumbaga ano. Pati pato. Yan yung mga money market fund. So tingin ko yun yung parang pwede sana for emergency fund. Pwede. Kasi liquid naman. Sobrang lupit mo. Kaya siya pahanga mo kami doon. 23 years old. Very mature thinking and knowledgeable about these types of investment. Follow nyo si Kel Josh, guys. Coach Kel Josh at TikTok. Thank you very much, bro. Thank you, Kel Josh. Thank you. Shoutout sa'yo. Oo. Ayos. So, shoutout nga ulit natin yung nagtanong nito. Ang ganda nitong usapan. Shoutout ulit ha, si Doms Pusey. Doms Pusey. Shoutout sa'yo, Doms. Doms Pusey. Kontakin mo kami kung gusto mong ano. Mag-use. Fuse? Baka fuse. Hindi ko alam eh. Basta shoutout sa'yo. Ayan na ginawa namin ang isang buong episode to. Supposedly marami kaming sasagutin pero turn out, ang kulit nito topic ito. Actually. So thank you very much sa tanong mong yan. Kung may mga tanong din kayo guys, feel free na comment nyo dahil gagawin namin yan ng episode. Interactive tayo dito guys. Gusto nyo, gagawin namin kain bubog, tawid lubid, lakad na po. Huwag nyo lang skip yung ads. Huwag nyo lang skip ads. Parang awan nyo na. 7 USD ba gawin natin 100 Parang awan nyo na. 67 USD. Gawin mo natin lahat gagawin namin. Comment mo lang. So, I hope guys nag-enjoy. May dadagdag pa ba kayo? Wala na. I hope guys nag-enjoy kayo sa mga gantong klaseng episode. More of this. Ako, natutuwa ako sa ganito. Yung galing sa kanila. Yung mga pinag-uusapan natin. Diba? Na might or maybe hindi rin mag-add value sa kanila, no? Pero hopefully nag-add value to sa inyo, no? Nagkaroon kayo ng idea kasi malay mo tumama ka ng 100 million wala kang idea, and maraming ganyan na yung mga tumama ng million sa loto. Yes. Tapos in a year balik mahirap ulit. Kung nagkakamali, 90 to 95% of lotto winners or lottery winners ang bumabalik lang din sa dati. Kasi anong binibili? Sakyan, aeroplano. Tama. Private plane. Pre, ako feeling ko lang din, para sa akin na ganito, na inisip natin to, parang di pa rin masyadong malinaw eh. Umabot pa din tayo ng ilang minuto kada isang tao sa atin, di ba? So ibig sabihin, parang kung hindi pa rin ganun kalinaw, eh baka hindi tayo nanalo sa loto. At hindi tumataya. Diba? So again guys, if you like these types of content, make sure to follow us in TikTok, Facebook, Instagram, and YouTube and Spotify for contents like this here in Teamawa Podcast. Join ka rin sa Facebook group namin, Men's Self-Improvement in Facebook. And ano pa ba? Yun na. Like, share, and subscribe guys, lalo na sa YouTube namin. Yan. At yun, kita-kita tayo ulit sa next episodes ng Teamawa Podcast.